katong nalipay sa naitabo sa akong kumpanya, well, kiran din, walay problema inyo man ang on. Well, dagan-dagan na po ko yung mga medyo gipang unfriend. Then kung mangutana mo suko ba ko kang Duterte? Good morning! It's another week. It's Monday today. So blue. Meet Maui. Maui! Maui. Billy and Maui. Hi, Maui. Belgian. Dako na kayo siya. Stoy! So duwa na mong iro. Okay, so dagang kay buhato nun. Mahugas ako plato, guys. Wapo ka hugas ako plato kagabi. Kabayan, naglabas na nga ng cease and desist order itong National Telecommunications Commission laban sa ABS-CBN. Ibig sabihin, sa oras na ito, kami naman po ang humihingi ng inyong pagdamay. Maraming salamat po, mga kapamilya. Maraming salamat po sa maraming taon na ating pinagsamahan. Hanggang sa muli, kapamilya. Good morning, guys. That's my dog. That's Billy Boy. Dahil na kayo sa akong buhok eh. Pati pagdagway, pati pagbuhok. Today is the first day, unang morning nag-sign off ng ABS-CBN pati ang MOR sa radio. So last night nagpagawas ng NTC, so last night mo nang siyempre mabay ka sa rules. So ang naitabo mo na, so shut down ang ABS. So probably mangutana mo, so unsay sunod? To be honest, o kabalo, waiting game, hulat. Amo mga bosses ingon mangyapon na tuloy ang trabaho since napamangyapon ang ANC, teleradyo, tapos napamangyapoy internet. So tuloy lang gyapon ang trabaho. So hulat lang mi. So medyo gwapo pagka buhat atong kuan katong order kay hapon na serve. So siyempre sa panahon pa ron karon sa COVID, medyo lisod kayo ang kuan. So may good, di ba Billy? May pagkatrabaho. But anyway, wala lang, nabuhat lang ko nga video. Magpasalamat ako sa tanan mga concern, nag-PM sa kuha,
naghatagog support. Alright, thank you guys, thank you. So kaning mga panod rin yung makita kinsa mo mga friends ba. So na yung mga friends nimo nga nagsuporta. Salamat. To be honest, kung mangutana mo, I want to be honest ha. Mangutana mo kang Hilas King, Hilas King. Unsa man nimong pamati na goal. To be honest, siyempre medyo magol ta wata ka balo, makabalik pa ba or kung wala ni trabaho di malamang kaning balay nyo makita, burag memory sa lang ni. But actually chill lang ko may gala. To be honest, chill lang ko. Ano man. Well, sa kabalo ko nga dili ko reliyoso nga pagkatao. Kung naong pa lang, di man na reliyoso. Pero ako chill lang yung ko kay ever since sa akong tibok kinabuhi. To be honest ever since akong entire kinabuhi, wala gyud ko sukad gipasagdan ni Lord. Dagan ako yung mga major na mga problema sa una, but after kanang murag ay na dito yung rason dahil mo na naitabo pero may tigil nga na so ano na ni reason tanan na naitabo ni. Alright, and again if ever ko na manggaling sala ang akong company ABS-CBN, I'm sure gibuhat nila ang tanan abot anang miingon nga naabot sa problema sa mga tax nga na pumangutan mo sa kana wa kabalo but as far as namong kuan ni comply mi tanan ang mga bayron mo bayad mi mi bertagiya ni bayad ni abide tanan nangayo pasaylo kung nabikil man anything ana. So medyo dito lang ang dakong question kay medyo actually nga ng franchise isudugay na nagi-file sa Kongreso, dugay na years pa. Pero sige lang ganang galangay-langayon na ba galangay-langayon nanto nga niabot na gyud sa punto nga wala na ni-expire na gyud ana ba. So again kung kana nga mga aspeto di ko makatubang ana. Sa ako lang ko galingon now. Okay ra ko, chill ra ko. Mayon ko ni Lord, well kung gusto ni Lord kung unsay may tamo, malay mo ba sinday ang gusto rin ni Lord sa ako mahimo kong hasindero, or unsa ba ka wala ka balo. So nisali ko sa iyang mga plans again in my entire life, never ever ko gipasagdan ni Lord. Mura na ginawa nasa akong una kung sa iyang plano niya sa akong family. To be honest kay mo may na ko nga trabaho. Kung wala mo kaila, just in case lang, wala mo kaila, usara ko ka probinsyano may gala. Anak sa ordinaryong Pinoy, anak sa usa ka trabahante, anak sa usa ka OFW. Ana ra gyud, naningkamot lang, niya ni Cagayan de Oro naningkamot. Ang pinaka first major na mo gyud sa una, dili ni first time na mo nga naka-feel na nag-shutdown nga dakong kumpanya. Kung mamagpapa sa una sa mga agoy, bisan sorry God, sorry familiar mo, comment below. Dako kay itong kumpanya ang Pico pero nag-file of bankruptcy. So that's why nahawa mi dito, nabayaran si La Mama, so muna nagkagayan mi, so naningkamot niya mong kagalingon diri bisag lisod kayo, nagsugod og negosyo. So sa sariling paningkamot grabe ni eskwela tarong ana, so para sa ako achievement na ninako. So kung kato nga time nagsara ang pinakadako nga kumpanya sa Asia sa papel, kung wala to nagsara muna may ko nga lagi diri sa tanan kay tanawa tungod ato di na ako karon, di ba? So again tanan mga major na mga mga pangitabo sa kinabuhi kabalo ko na reason si Lord Permintiana. So that's why chill ra gyapon ko may gala. Kung may kabubuton ni Lord, kung nakasala akong company di ako kabalo, kung dili niya balik di ako kabalo. I'm sure napa siya maski prepare para nako. Grabe kayo yun. Pero di lagi to hinilas lagi kayo ba no? Emotional kayo. Kaya si real talk ni may gala. Alright, so I'm fine. Oh, my daughter is here. Hi. Ayala. Yeah, and I strongly believe na you'll be fine. Salamat na pa may dagan pa may one outlet. Yesterday we were crying Yeah, I saw you were crying. Why? because we can't buy toys. Magita niyang giwarihan may kala pag ingon ako nga wala na itrabaho si daddy. Hindi daw kapalit og toys. Ako na sa giyon ko ikabalaka kay si daddy. Dagan pa'y money. Again, dagan salamat sa mga nag-support sa ko ha. Alright, dagan salamat sa inyo mga kuan guys. Kana inyong pag-support sa ko. Dagan salamat. Katong nalipay sa naitabo sa akong kumpanya, well, kailan din, laway problema. Inyo man ang on. Well, dagan na po ko yung mga medyo gipang unfriend. Kanang bisa kabalo sila nga friends meet, medyo dagan sila istorya nga na kabalo. Bisa kabalo sa mga rason. Pang unfriend, ano mo pag para less ang stress nato niya.
Kung di mo ganan sa kuha, ano, mag-follow pa man mo. Yan, mag-follow, di ba? Kung dili mo kuha. Kaya kuha na. Ang ato din nga, chill lang. Sharing, unsay mga diskarte sa life. Okay? So, again, salamat sa inyong kuha na. That's it. Di na ko mag-kuha, guys. Pasensya, medyo ano lang yan, pina-emotional video lang. Then, kung mangutana mo, suko ba ko kang Duterte? Na, wala. Promise, wala. Actually, sa sugod pa lang, idol ako si Duterte, pakaton ako sa Davao. Bilib ko sa iyang style niya. So, ako wala ko'y kalagot niya. Kung iyang nakita, nga naisayo pang akong company or something, dapat magbayad. Ano ba? Then, so be it. Kumpara sa country, kumpara sa kaayuhan sa Tibuok, Pilipinas, okay ako. Wala ko'y problema. No problem at all. So, Lord, ikaw na ibala kung sa iyang kuanan eh. So, siguro kaning iro, pulyan na namon ni Askal. Tapos kaning balay, di lang sa embargoon ni manggaling ni sa bangko. Ako sa hangyon kung pwede ang kuan lang sa second floor lang sa ilang embargoon, ang ground floor lang sa din may mamalhin tanan. Basta hindi mabawi rin ako. Kung mga sakyanan ako na nang ipakuan, di ba na. So, yun. Again, dagan salamat sa inyong suporta. Kung na mo comment ani nga video nga negative na san mogyaw-yaw, i-block ta ka, i-ban ta ka. Kung di ka ganahan, just ayun na lagkuan. Di ba na nakasimpol din ta magbutang pag-stress. Okay? So kung mogyaw-yaw ka din, boom. Okay. It's okay. Lord is with us.